Yan mga kalihap, good morning. Dito po kami ulit ni Kuya Robin. Hello po. Ayan, meron po kami dalang bigas, groceries po. Yan po ang mga kalihap, madaming groceries po yan, mga almost 5,000 po yan. And mga kalihap, papunta po kami ngayon kina Mary Rose at Cedric. Ayan po, baka, pero si Cedric po baka wala po siya dyan kasi nasa hospital siya ngayon. At Kahapon din namin po. kakausapin siya ng doktor about dun sa operation, mga kalingap. So, Ano na? ano po mga kalingap? Kaya mo yan, kuya? Oo, kaya naman. Bigat lang at dami ay. So tara po mga kalingap. Tulungan tayo. Wait lang. Yan po mga kalingap. Ayan na pala sa kapatid niya. Mabigat ito Kuya Robin. Akin na, tulungan tayo. Akin na yung isa pa. Yan, kaputan mo dun sa kaulan. Yan. Okay na? Ayan po mga kalingap. Meron po kaming dala kila Mary Rose po. Ayan po. Ano yung dala mo? Yan, Ate Mary Rose, magandang umaga. May ano kami. May dala kami. Good morning. Ay, bakit? What? Sino ito? Sino ito? Kapatid ko yan, Sir Alvin, na kapatid. panganay. Kapatid na lalaki na panganay. Koy, magbilis ka toy dun sa... Magbulos ka, ano, Sir? Maputi lang mo daw dyan. Una si Coco. Saan galing yung kapatid mo? Sa ano po, Batangas na trabaho, Sir Alvin. Batangas ka? Batangas. Nasaan si Cedric? Ay, may po baga ito po, Sir Alvin, nagpunta po ng Naga po, na-update po sila. Alam ko naman yun. Maagap na maagap. Ang cute, pamoy ito si Baby, Sir Alvin, oh. Ang cute. Ang ganda ng Yan, pamuyod. ko. Ay, Ang ganda ng pamuyod ni Baby. Oh. yung Sir Alvin. No, saan yan nakita si Coco? Bless. Sir Alvin? Mapasok ka na puti. Dahil po, Kapatid mo? po kami laog po. Ayaw nga pala. Sir Alvin. Wala Ay, sila, Sir nakita si Alvin. Baby. Oh. May dala kaming groceries. Pandagda tapos bigas. Tapos kung... Ito na lang sila nakuha, Sir Alvin. Kasi wala na ano naman sila. Masaya. Alam mo na yung sitwasyon ng ano ni Cedric. Ay, hindi pa nga ni Sir Alvin. Kinakabahan niya ni po ako kakausapin para po baga ng doktor. Yung kakausapin kasi, may dala kasi option yun eh. Kung hihilahin na kasi di ba lumit yung ano ni Cedric, kumikli. Yung, Mahila pa kung hihilahin biglaan or aanuhin yung buputulin yung buto na nakaganyan tapos ihahang para unti-unting humaba siya. Dalawang option yun. Medyo matagal lang yung kung puputulin tsaka ihahang. Pero kung yung hihilahin na agad, mabilis pero medyo delikado. Delikado talaga. Anong gusto? Ano ito, pinabitay naman yan sa taas yung pa para ano siya, unti-unti mababa. Bilis to eh. Bilis. Alam naman po yan ni Cedric kasi may sarili na siyang isip. Bahala mo po siya kung anong decision niya sa sarili niya. Sir Alvin. Pagpadasal natin para para ayos yung operano. May grocery pa din na naman Sir Alvin. Maraming salamat. Sino ito? po, Sir Alvin. Sino yan? Si mama mo? Po yan. Ay, yung mama mo yan? Oo. Kapo pala namin ni Cedric. Lahat. Napadaan Sir Alvin. Tawaan mo na si mama. Tara na. Suko, dali. Tawaan mo na nga yung Pwedeng tanungin. Nay, ba't si Mary Rose pa nag-aalaga ng lahat mong anak? Ay, kinuha niya lahat eh. Kinukuha ko yung bunso ko, ayaw niyang ibigay. Bakit? Anong... Kaya ko man po, Sir Alvin. Bibihagad akong sulutin. Ang tawaan mo si mama plastic ta. Matawaan Bakit niyo ibinigay na eh? Ba't niyo ibinigay? Ay, sa kanya raw, gusto niyang ialagayin. Kumusta na yung ano kung nakuhaan mo man po sila ng mga birth certificate? Sir Alvin, ako ang Siya ang nag-aas. Totoo ta si mama bis. Kumbaga ate Mary Rose, Kamay ko. ikaw ang may kakayanang mag-asikaso ng pag-aralin. Si mama mo siguro, hindi na niya kaya siguro.
Kahit na po perma-perma. Nataanan sa mama nga niwa kayo. Sakit man, inisot ko na. Lakulaon Ay, naman Nay. plastic. Mayungan yung plastic. Kumusta naman po ikaw? Ayun, ayan ma. Walang buhay pa po. Buhay pa? Oo. Kuha na si Bibi. Mayroon ka na pong bagong asawa? Masaya man po kayo? Mayungan yung plastic. Masaya man po kayo sa nangyayari sa nila? Ay, umara po nga nila. Natabangan. Hmm. O, yung silupin dakula. Mga kapok ko na yan. Buti naman po. Kamay ko. Hello, baby. Maga. Grabe si baby, oh. Maga. Lalo nang Ay, sakit si mama. ikaw ba ka nahihili? Isa lang. Oh, lagay mo na ito sa mo, tindahan mo Ay, dito. wait lang sir. Bigyan ko lang po si mama nito. Para may biscuit si mama. Tama yung pangarap. Tawan. Panakuan. Magkape ka tas. Yan, panganay ko yan magdating na yan. Okay man po kayo ni Mary Rose, di man kayo nag-aaway. Nagdala din dito si Sir Alvin ng yung unang grocery ni Sir Alvin. Ang dami. Tas nagamit mo na Sir Alvin lagay at Maganda yun bigas. yung tao. Eh yung gripo-gripo dyan. Tinamot ko na ng pati. Ay, mayong problema yan. Hanilingan ka mo. Nasa ina si si tugang mo. Amo, basog-basog ka mo ni mahal-mahal mo. Diba? Yan, ang gano'n ka mong pagkakita. Tama na ini. Siguro yan mo. Igan mo lang. Kamay sira yan, igan mo lang. May ano ka. Tama na yan. Tama mo na yan kay mama. Tagulpi man Sir Alvin na ng biskuit. Dahil kaya, ang gulpi man biskuit. Tama na ini. Yaong mo si, kay Sir Alvin, buti, pag bisita po natin ulit kay Papa, isama natin po si Kuko. Kahit, maski isang, yung yung burol po ni Papa, hindi Sabi yan mo, nakauwi yung kasi po, kuya mo. kasi po daw, wala po daw siyang pera. Nakausap po sa Oo, cellphone si pag dalawin na kasi pinasiminto natin bagay. Ayun nga, matutuwa yan Sir Alvin, sigurado ako. Hindi niya pa yan si Kuya Ruben nakikita kahit nung pa Sir Alvin, burol po ni Papa, hindi po yan nakauwi. Sabi niya sa akin, sorry kasi. Asa na si Kuko ang tawag? Naggala po si Kuya Kuko, naggala na naman ito. Hindi man- Masaya man yung pamilya mo na. Ayun Sir Alvin, lalo na nag-uwi man po si Kuko para po makita niya man po si Papa. Kahit Kailan na kailan. natin, madalaw tayo pagtapos na yung simento. Ayun nga ni sila, kaya nay, dalaw na. Baka mamiss mo si papa mo, baka idiretso na yan ay. Pag nagpayag na yun, ilahin. Pag nagbayag daw po si Cedric, na? Hindi man, magpag-uusap pa lang. Pero feeling ko, baka mag-diretso na yun kasi kakausapin na eh. Alang at patagalin pa. Hindi ko tayo kukuha ko. Ayaw niyang ibigay. Ayaw man din Sir Alvin magsama. Gusto mo magsama kay mama? Abo. Dapat ate, hindi ka muna nag-asawa, pasensya na ha. Sa muna kayo sa anak. Pero kung yan na yan. Si Lord, na lang. Ang importante po, kayo, magkakasundo, walang sama ng loob. Tapos ang importante yung mga Kasi, bata na oo, may mapag-aral. nakakapag-aral. Ay, si kuya mo. Walang, dahil ba itong kung saan mapunta baga po, kahit walang may magulang, kahit malayo man. Sama-sama, at least sama-sama kayo magkakapatid dito. Aray ko, atak yan. Andyan naman si Papa, nagkagabay. Na yan, Mama? Hindi ako makalaba. Bakit? Na ka? Gato, iman. Yan, nagkakaya kung saan-saan garway. Yan, may biscuit ka na, may lagayan pa ako. Ay, mag-grocery pati si Sir Alvin. Sugan na natin. Oo, sige, lagay naman natin sa Tapos may bigas pa yan. Ay, ay, kaya ko nga si Sir Alvin. Yan si kuya mo. Mabigat yan. O doon na lang, ikabit na natin doon sa tindahan mo. Ay, iyo, tara. Ako na. Ako na lang. Ay, sige. Mabigat yan. O, tingnan. Oo. Pasok ko yung patos ha. Ay, iyo, sige. Bay, aga daw karto. Karton, unti ma. Papasok ko na ito, Ako na lang. po ang kalingas yung pansamantalang kanila. Ay, madami man pa rin pala, oh. Nga.
Dagdag na lang ito, mas maganda, madami, puno-puno. Puno-puno ito ate ano, Mary Rose. Pupuno yan. Sa'yo na yung gunting. Laging kita na lalagay. Ano? Ay, Para alam mo kung saan naman tinda mo lalagyan. Kasi pag ako lagay, mamaya hanap naman na Tig, sa'yo, ano hindi pa mo- nga ni Sir Alvin, inayos ko, malawak ang tindahan ko. Hindi masikip-sikip na mo. Dati Oo baga nga, Sir oh. Alvin na ganito. Tama ba ga? Kaya nga ni Sir Alvin. Grabe, asensada na talaga si this guy. Yan. Dumi na naman kitang grocery. Maraming salamat po Gupitan mo, pasok Sino ko. po nag-ano nito, Sir Alvin? Ha? Sino po? Yung tindera. Saan po? Diyan. Ah! Ay, no. Mayo na! Taas ni Kuya Ruben, nauntog. Nauntog, ala, kawawa man si Kuya Kawawa si Kuya Ruben, ang tangkad ay. Ay, ano man yan. Wow, may bigas pa ako. Maraming salamat, Sir Alvin. Ay, ignay, no? Sir Alvin, ano si bigas ko. Maraming salamat. Ano tayo sa electric fan? Pwede naman ginagamitin, pwede naman pwede naman tinda. Eyo, tataan ta kang karton, unti. Eyo, tataan ta. Eyo, mama. Unti, may grocery naman ako. Ay, si gunting niya. Ay, mas. Oh, ganito lang yan. Oo, naka... Ay, eyo, ano? Kanina. Magaling si Sir Alvin, yan. Yan. Ay, wow! Wow! May katol pa ako. Meron pa isa. Oh. Dami oh. Uy! May katol pa. Grabe. Wow! Yan. Ay, inay, marami na. Ayan, ang ganda. Wow! Ay, ang daming bansit kanton, Kuya Robin. Tapos Dami yan. Salamat, Ito, ang dami talaga. ito listahan tabi mo ha. Para pag alam mo yung presyo. Para Galing kay Mami Jo. Oo. Maraming salamat po at may pandagdag naman po sa aking munting tindahan. Maraming salamat po. Dito man lang po ako na tabi mo na yan doon sa sabunan. Dito man lang po ako nakuha kung pang araw-araw. Buti Sir Alvin kung di man na po kami natukad. Doon man lang po kami baga nakuha ng pang garagaso sa pagbubundok. Sabi ko nga, dati nga Sir Alvin, sabi ko doon sa kaibigan ko na hanapan akong pwedeng laban-labahan, nakikilabandira po para sana di man dito nakuha ng pang araw-araw. Kung dito lang talaga po umaasa, talagang yung pong ipong hindi mo man Hindi mo ikot. Kaya maraming salamat po talaga. Yan. Ay, Pag ano naman si Cedric ay magaling na. Sabi niya nga ni, Mapapalago na iyo ito. nga ni, sabi niya nga ni, Kuya Sir Alvin, sabi niya sa akin, Ibay, ah, masabi si Dindy, naglaog ako, yan ang ako di sa luwas ha. Magupimot tayo rin wala. iyo. Sabi niya rito sa sanagan talaga. Sabi niya, iyo. Masabi naman ito, naglaog na di ina mo dyan. Grabe, ang dami po. Tingnan na naman. Ay, inay, may mga, ay, biscuit mo naman magsabi tayo, parma ka ng biscuit na. Yan pa naman yun. Yan, gulpiyo na naman. Gulpiyo talaga si Alvin, dahil kaya. Mga laki Lucky me Marangani, biscuit. mama, natabangan kami. Di na kami nagbubundok. Kaya ang grabe pasasalamat ko talaga sa Team Kalingap. Mami Joy, maraming salamat po. Mabenta Grocery naman po. yung Lucky me nyo dito. Ayun mo Sir Alvin, mabenta man po. Yan. Mga Tas beef, ano beef? Ayun nga, yung Sir Alvin yung tira po. Oh. Yan. Ang Dami, oh. talaga, Sir Alvin. Ang daming biscuit oh. Ang dami yan. Meron Para din. puno na ang tindahan dami mo. Kuya Ron, ang dami-dami. Maraming salamat po. Yan. Ay, grabe. Sakay ko sa nilalaan. Ay, ang dami. Oh, ma. Kalain mo na. Laki mo ako. Uwi ka. Dali na. Laki mo nga. Ang dami-dami ko laki mo. Oh. Wow, Hindi patinda yan sa inyo. Maraming salamat po. Wow. Yun, maraming salamat talaga. Magagaling talaga ng tao. Kape. Maraming salamat. May kapinit. Yan, ang iyo.
Talaga, ang galing talaga ni Kuya Sir Alvin ni Kuya Robin magtaon. Dahil kaya, magalingon. Yan. Ikaw yan, Pero ang sabi natin yung sa tindera, ikaw natin. Ako na lang. Oo, yung tindera na lang bahala magpili. Nabubuhan ako, ang dami ni Alvin. Maraming salamat, di ko na nagkakasarampay. Para mabilis eh. Ay, ko pa. Ay, mayo pa. Dahil pa kumain. Mayo pa, mama. Yelo pa lang. Yelo. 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 Sampo. Oh, pusporo. Ang dami Sir Alvin. Magugulat nito Sir Alvin pag uwi ni Cedric. Baka mamaya na hapon makauwi pa po. Ay! Yes, pusporo pa. Pusporo, matibay! Hinahanapan ako nito Sir Alvin. Oo, importante bagay Ay, yan. yung nga ni Sir Alvin, Oh, magaling. may kape na, may energy Ito. pa. Ay, may energy. Ay, maganda to. Oh, patay, nagugulan na ako. Ay, yung mga bata. Dahil nasaro-saro lang si Kuya Ruben na. Ay, ang dami Ano sila? talaga. Dahil na po. Oh, may Milo. Ay, inay, grabe ang Sir Alvin. Ang dami-dami. Maraming salamat po, Mami Joy. Dahil kaya, maraming salamat po talaga. Ala, yan. Ay, masarap ito. Yan, sasabihan ko si Ate Chip. Mga ano po, meron na akong mga May ganito. gatas. Hindi na sila mabili. Ay, iyo. May Milo. Ay, inay, ang dami. Ah! Ay, iyo, ang dami. Ay, inay, ang dami. Ito, bita yan yung sampo. shampoo Ito, mayroon para marami. Dami pa, oh. Ito, maraming asukal, oh. Asukal, toyo, Iyo, ang inay. Ikaw, maraming sardine. Pang groceries talaga yan. May sabon pa. Oh, Grabe, puno-puno na naman ang tindahan ni this guy. parang wala na naman ang laman. Yan, maraming salamat. Oh, parang sa hawak ko. Doon na kayo, doon na kayo. Ay, man na mo dali sa luwas dahil makulit kang mga bata. Nagugulo si Yan, ang guguluhan na nga ni ako. Ang dami-daming blessing. Maraming salamat po. Yan, yan. Tulungan mo na ako, Kuya Ruben. Ang ganun, yan. Dito si Kuya Ruben, Oh, yan. ito. Maraming salamat po. Ito pa. Ayan! Ay, ang dami ko ng sabon. Yan, maraming salamat po. Yan. Ito pa. Yan, Ito lagi Colgate. mo lang. Ito, Sanbita yan, Colgate. Yan, dyan lang din, Kuya Ruben. Yan, ay la, ang dami. Ayan, ayan. Ang galing si Kuya Ruben. Ayan pa. Ay, may mga tawi at suka na. Hindi Yan, pa, ay sa- may hindi pa. Sober. Hindi pa. Hindi pa. Oh, maraming salamat. Ito pa yung sabon. Saan yung nalagay? Grabe, ang dami-dami na ng Dami blessing, no? talaga. Sir Alvin. Ay, si Julie na nag-aalaga. Marunong na yan, Sir Alvin, mag-alaga. Yan. Marunong ka na mag-alaga? Ayan po. Ayan, Sir Alvin. Grabe, yung liit mo pala, magaling ka na agad. Sukar. Marunong na yan, Sir Alvin, lahat. Maglaba, magluto-luto. Ay, siya? Marunong ka maglaba? Oh, marunong siya. Minsan, Sir Magluto. Alvin, siya po ang nalaba po ng Ilan taon na ito? ano po, ng natin pala. Ang mga baso ang tukang mo tapapain mo na yung kuya mo dyan. At nagbakasi ko po ng ano. Oh, madama na ka mo sa balkon. Magkuraan na ka mo baso. Turog na si Bibi. Ko na lang at yan. Laag mo duman sa sasakyan niya. Yan, ay ang daming tawyo suko. Maraming salamat talaga Sir Alvin. Pasensya na po ah. Makukulit ang mga kapatid ko. Natural man lang yan Sir Alvin. Oo. Kabata. Ano Kuya Oo. Ruben? Ganun Kukulit talaga lang yung talaga bata. po. Kasi masaya sila na pag ano, kasi kita nila ng dami laman sa tindahan nyo. Maraming salamat. Parang excited sila. Grabe, binibless na talaga si this guy. Ay, madami na akong paninda. Mayroon pa dyan lagyan ng ano. Ay. Yung lata. Kumusta naman yung cellphone? Maganda naman, maganda. Sir Alvin, maraming salamat po Dinala kay ni Ate Cedric Wing. ata. Hindi po, sa akin. Ah, ikaw. May Maraming kontak salamat kayo po dito. kay Ate Wing kasi po may contact na po kay Cedric. Di na po kami nag-aalala kung anong update po. Makaka-update na po ako. Maraming salamat po talaga. Tapos wag, nasan mas si Cedric po napunta, may chat-chat ako. Oh, nasan ka na? Mag-uwi ka na! Ano ka na? na ano, chat-chat na lang. Ay, ang dami-dami talaga. Ah! Nandiyan na, nag-aano pa ako. Yan.
Maraming salamat. May bigas pa pati ako. Maraming salamat talaga, Sir Alvin. Grabe talaga. Oh, ang dami Ganda na pati talaga. ng ano nyo. Eh, yung ani. Eh, yan, ano na tayo? Nakalimutan mo buksan ang ilaw. Ngayon pa lang nagkailaw ah. Si Kuya Ruben, masaway talaga. Ang galing talaga si Kuya Ruben. Kanina pa tayo na didiliman. Ay, yan. Ay, ang dami. Ito, obit yun, bitayan na din natin. Iyo, bitay mo na din. Wow, maraming salamat talaga. Paninda ni Mary Rose. Madami man nabili dito. Iyo to, Sir Alvin, madami man. Eh, kaso po, yung tubo, di ko man po matabi kasi, ano, minsan may project mga bata, tapos may, ano, may, kung anong gustong bilhin, pag may nalako po. Okay lang yun. Po, At maraming least salamat. meron mga nag-suporta rin sa atin. At pag gumaling na si Cedric, Ay, iyo nga, sabi niya nga, Sir Alvin, mahalaga sabi na niya, ito. sayang, so sabi niya, so, Sir Alvin, sorry po. Daming yelo. Ano? Ayan. Ayan. Pang negosyo talaga. No? May coca, ano pa? May May candy pa. yelo na. O, bili na kayo yelo. Sabi niya nga ni po, Sir Alvin, sa akin po, sabi ni Cedric, pag ako nakatrabaho na, malago na ang tindahan, pag Tapos ako mayaman na. nakatrabaho, ay inay, dahil kaya. Pag ako nakatrabaho, inay, excited ako, Sir Alvin. Sabi niya, pag ako nakatrabaho, hindi na tayo maasa sa tindahan kasi may kita man na ako, makakaahon-ahon na tayo. Tapos ikaw nagtitiritinda, oh. Nag-asika sa mga bata kasi nagtatrabaho, ay di na tayo, sige. Dahil po sa inyo, maraming salamat po talaga. Salamat Kung tayo sa hin- Diyos. Kung hindi, So, ay madilim nahaharangan ng kagandahan, sis ganyan. Kung Madilim hindi na. niyo po ako natulungan, nakita ni Kuya Robin, ni Sir Alvin na vlog, ay, wala, Sir Alvin, kaya nagpapasalamat talaga po ako sa inyo. Grabe Kasi talaga. ano, dati- Malaking utang na loob ko po talaga sa inyo. Ay, hindi naman sa akin. Kaya ano, si Lord naman ginagawa, si Jesus naman nang gagawa yan. Amen. Kasi Si Hindi Jesus naman talaga na- lahat ng ito. hindi naman din kami kaya. Oo. Diba? Siyempre, Kung kayo hindi, ang tigbigyan kayo ni Lord ng power para makatulong. para Parang pwede rin. sinuutusan lang. Inutusan. Pero marami din salamat tayo yung sa likod naman sa camera na tinutulungan sa inyo. Yun na sinasalamat mo. Sa Siyempre kayo sponsors. din po sa sponsor, siyempre maraming salamat po. Oo, Siyempre tsaka- si Sir Alvin, si Kuya Ruben, grabing effort, magbuhat, ang bigat. Ang Mabigat nga kanina, kagano. Ang hali, sabi ko, Baka ayaw pa sa pala si Sir Alvin ng ano. Ay, pawag yung basa. Baka yun ano, Sir Alvin, wipes po. Wipes Ano. yun? Mm-mm. Oo. Sabi ko nga Sir Alvin, oh, may dala si Sir Alvin, nagulat ako, wala pating sasakyan, walang motor. Oh, wawa mo si Sir Alvin. Sa isip ko lang. Hindi kasi di ko- pasok Oo. yung sakyan dito kasi may Oo. Ay, ginagawa yung pa. ano, magasgas na naman yung sasakyan eh. Sir Alvin, ha, man si bro, ano ito? Si Brown. Si Brownie, wawa man. Oo. Kaya, O, dahil ano kay na lang Brownie, natin. nakarating ako kay Papa. Wow, maraming salamat Oo. talaga. Grabe talagang, ano ko, Sir Alvin, nakarating ako kay Papa. Grabe ang, sa, ano, pag-uwi ko, Sir Alvin. Dami mo naman pati kasalanan, dami na ayak yung tao. Oo, dami yung pinaiyak daw. Nay, dahil kayo dahil man po, ano kaya po, miss na miss ko lang po talaga si Papa, Ah. pasensya na po talaga. Oo. Kahit sino man talaga po, baga Sir Alvin, pag nawala na yung magulang mo, talagang maiyak ka, may pagsisisihan ka. Hindi naman tayo lahat ng mga anak, perfecto, di ba? Si Kuya Ruben, Sir Alvin, pag namatay po ang magulang natin, may pinagsisisihan pa din po tayo. Hindi tayo na, pag namatay ang magulang natin, wala tayong pinagsisihan kasi lahat naman ng bigay, hindi po. Lahat po ng tao may pinagsisisihan. Kaya dapat naman na sa magulang, mga tindihan naman tayo. Yung anak nanonood naman sa atin para yung good vibes sa kanila, para Oo. alam na nila kung pag wala na sa buhay natin na isang ng tao, yung mamahal sa buhay natin, di ba? Nakasimba kayo kahapon, ano? Ay, yung mga bata lang po muna, Sir Alvin, kasi po may hinintay po kaming tao nagpunta po dito. Tapos si Cedric po naghahanda po kasi mapunta po sa ano. Sabi ko, kayo munang mga... Madaling kayong araw apat daw, na- sabi ko, bigyan na lang ako ng pang ano nila, Pamasahe. pamasahe nila. Kasi kung madaling araw, Oo, hindi ka. may pasok pa tayo. May pasok Wala. pa, ay istorbo pa si Sir Alvin. Maraming salamat po. Itali. Ang daming... Nasa, Ate Mary Rose, pag-pray natin yung kay Cedric ha. Ayun, Sir Pag-pray natin, yun yung pinaka-importante pag-pray natin. Mas unahin natin yung pag-pray yun. Ayun nga ni. Yung operation niya. Kailangan yun, pre.
Oo. Hindi naman lahat ng bagay ng papagamot sa galing sa gamot. Galing Kailangan sa yan. Oh. Porket ang doktor may magic, kailangan pa din Talaga naman. galing kay Lloyd. Magic. Magic para ano. Magic ang doktor. Ano lang, yung karunungan lang yun. Ayun. Karunungan. Ang tunay na may power si Lord. Si Lord. Ano naman? Snowbird, oh. Hindi ko nga ang snowbird. Yan. Oops. Ate Mary Rose, magpapaalam na din kami ha. Maalis Papasok. kayo. Kung may pasok pa kami ay Pasok ko, hindi man lang kayo nakaasikaso kung magmerienda. Hindi, okay lang yun. Okay lang yun. Okay lang. Basog na kami sa tatawa mo. Si Mama, pa-importante si Sasaya. Mama. Minsan lang mapunta dito si Sir Alvin. Si Mama, anak lang na yan, nagchichismis pa nga kami dito. Ayun, mag-upo-upo ka, magmerinda ka doon. Sige, Mamaya babay na tayo muna. Papalan na muna Maalis na kami. kayo. Oo. Kasi may papasok Masok pa kami. Kaya, ano. Sige. Hindi pwede naman na yun kasi Ang lunes. importante, pagpili natin si Cedric. Ano lang. Maraming salamat talaga. Oo, wag mabago. Promise talaga. Tama. Promise, dalawang kamay na to ha, dahil kaya. Pag nagbago ka, babawiin namin yung Red. tanggal namin yung Korea. Joke Joke na, lang. ilaw Joke lahat-lahat. lang. Ay, ayos lang kasi nagaling po yan sa inyo sa lahat mga sponsor. Maraming salamat. Joke lang, di man yun. Di man yung mangyayari. Ano kasi Hindi man si Lord talaga. man ang nag-bless Kayo sa po ang inyo. dahilan kung ba't kami nagbago. Mm. Nagbago yung buhay, nakaangat, ano ka Kaya, na? kaya salamat tayo Maraming sa Diyos. salamat Tapos po yung bigay na sa inyo ng lahat ng blessing, inaingatan nyo. Mm. Huwag nyo hawak kuryente ha, baka ingatan nyo para mahawak. Bawal yan. Ingatan nyo ba? May ilaw na, may rep pa. Maraming salamat talaga. Maraming salamat po kay Mami Joy kasi po nadagdagan na po yan na ano ko. Pang tindahan po. Puno-puno, Sir Alvin. Oh, O sige, Ate May Rose, paalam ka na. For Ayun. last message. Ay, maraming salamat po kay Mami Joy. Maraming salamat po sa lahat ng sponsor. Maraming salamat po. Siyempre kay Kuya Bal Santos Matubang. Maraming salamat po dahil po sa inyo sa ano na is na turuan niyo na si Kuya Robin, si Sir Alvin mag-vlog dahil po sa inyo ikaw po yung nauna sa lahat. Marami ka na pong natulungan, maraming salamat po. Tapos kay Ate Edna, syempre kay Kuya Rab, maraming salamat po talaga. Sa Team Kalingap, syempre kay Kuya Robin, kay Sir Alvin. Po talaga, grabe talaga. May bigas pa si Gisgay. Maraming salamat talaga, Sir Alvin. Ayun Sige, ang magpapaalam na bigas. kami. Ano may ano ka na ba? Dati di ba bigyan na kiluhan? Wala pa. Ay, wala. Sir Alvin, Ay, kiluhan pa pala ano. Kiluhan. Ano? Sige, Ate, ano. Sunod Ate, this guy, ay. Ay, Rose na. This guy. Ayos lang ito, ano ka na. Yan, si ano, importante. Sige, babay na muna. Sige, ingat ka mo ha. Pasensya Bye-bye. na po, Sir Alvin. Dahil na pati nakamerendal si Kuya Ruben. Ay, hindi Sir okay Alvin. lang naman. Magkupol pati, oh. Team Kalingap lang sa Kalam. Maganda ang damit nila. Wow, kupol. Team Kalingap lang sa Kalam. Yan, ano na tayo. Maraming salamat. Ingat ka mo. Sir Alvin. Oh, ingat Madami po. akong Ano po? kamaritisan, no. Nandiyan ang aking pamilya. Yan, mahal ko ang aking pamilya. Sila, Tama so yan. kahit si mama ay... Uy, kala ko matangkad si Ate May Rose. Tingnan mo, oh. Grabe, wow, yung hiya ko Tingnan mo, sa'yo, maliit Kuya. na po ako pero si Ate May Rose, Inay, maliit baka. pa. Oh, Lalo na Tingnan nga. mo, Baga, ano, ano ano, ba sa ano? tawid ko? Oh. Lalo na. Lalo. Oh. nag-grabe. Nasa ano ko lang oh. Nasa gilid. Kala ko ano na ako, maliit na ako pero may mas maliit pa pa. Paano man si Mang Sige, Buena? bye-bye. Paano man si Mang Buena? Oh, ano na tayo? Oo. Ingat kayo, Sige, Sir ingat Alvin, po, ha? ingat. Bye-bye. Bye-bye. Maraming salamat. Kalinga, maraming salamat po sa panonood ng another vlog natin kina Mary Rose. Ayan, salamat po. Salamat po. Huwag niyo po kaliputang mag-subscribe kina Kuya Val, Kalinga Prab, Ate Edna, at sa aming mga channel po. Channel po namin. Maraming salamat po. Maraming salamat. God bless po. Bye. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya
sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalinga. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anumang problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good kaibigan morning. nyo. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, Yang parang si Lola Damiana na